Hello, good morning. Nandito ako sa POEA SN City, ISM Fraternal. Kukuha ako ng OEC para sa akin at sa aking misis. Ayun, katatapos ko lang dun sa OWA. Valid pa raw yung OWA na namin. 2 years ata yan. Yun nga, yung dalawa yung dala kong kukuha ko ng OEC para sa akin, para sa akin misis. May dala akong authorization letter para sa misis ko. Hindi raw authorization letter, dapat daw SPA. Ipanotaryo mo pa. Kinausap ko, ayaw din. So babalik pa ako para dun sa kasama yung misis ko para ma-process yung OEC niya. Yun lang. Ang problema lang, babalik pa. Okay. Ano ngayon? 9 August 2016. SM Pampanga POEA office. POA OWA. Ito yung mga nakapila. Wala.